So dito ngayon ako sa mall, ang daming mga bikes dito. Try natin check yung anong nandito ha, para malaman niyo yung mga price dito sa Japan. So watch this vlog guys, mga bike tour and accessories. So kung familiar ka dito sa Japan, marami ditong gumagamit ng yung bike na may upuan ng bata sa harap at saka sa likod. Ito yung tinatawag na mamachari bike or mother's bike. Check natin kung magkano yung price nito dito sa Japan para malaman nyo guys. So let's check this mamachari bike. The price for this one, oh this is Yamaha, very nice brand ha. The price in Japan is 170,280 yen. So may upuan lang siya sa harap, sa likod wala. So isa lang yung upuan ng bata dito. Yan yung price niya oh. Mahal din no. Mahal tong mga ganito na mga bike. Ito sa likod naman siya, upuan sa likod. Sa harap basket lang. Meron ba ditong harap at saka sa likod? Check natin. Ito pareho lang. Ito sa likod niya. Yung price ng nasa likod is yan. 160,380 yen. Yamaha din. Naka-sale na nga yan. Oh. Sale price na pala to. Yan, oh. So sa likod lang yung upuan niya. Yung sa harap basket lang siya. Tapos battery to. So walang problema to sa pag padyak. Kasi battery operated bike to siya. So ito ganoon din no. So ganito yung mga price na itong mamachari na bike dito sa Japan. Ito maganda din to. Panasonic naman siya na brand no? So magkano siya? 171,380 yen. Panasonic na bike. Yan no? Upuan niya sa likod pambata. Ito. So pwede siya makover ganyan. So dyan mo yan ilagay yung bata. May seatbelt siya. Yan. Tapos ito. Isa lang to. Walang meron dito sana marami akong nakita dito na may basket sa may upuan ng bata sa likod at saka sa harap. Wala sila dito. Yung iba marami akong nakikita. Ganda ng mga bike na to, kaso mahal to ng mga ganito. Bridgestone na brand 174,680 yen. Bridgestone mamachari Bridgestone na brand. So ganyan yung mga price nito, itong mga bike na ganito sa Japan. Uso to, ang dami dito, halos yung mga parents ganito yung mga ginagamit pag hinahatid yung mga bata sa mga schools or sa mga daycare center. Ganyan yung mga gamit nila. Wow, this design looks very cool. Check this guys. This bicycle is a Motorrad Explorer Plus EX. So the price for this bicycle is 286,000 yen. This looks like new model. Huh? See? It's very nice. It's very wide this tire. Explorer. So this is foldable bike. See? You can fold this bicycle. So it's nice one. There is a screen here. There's another one here, another color. So it's nice one and someone can ride also in the back side. Yan maganda yung niya. Mataba lang siya tingnan. Yan mabigat kaya to. Mabigat nga siya. Yan yung niya, yung gear sa likod Ilang sprocket 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 speed. 6 speed pala to siya. Ganda niya Yan. Ganda ng forma. Itong isa parang motorcycle na Yan, Yadea Trooper 01.
Parang motor talaga siya na design, no? Tingnan nyo. Yan. Ganda na ano nito. Bicycle na to. Ano kaya to siya? Motorized to siya. Yeah. Parang battery operated to. Trooper. Magkano siya? Yan, no? May lights pa sa harap po. Ang laki. Parang motorcycle type talaga siya. Yadia Trooper 01. 297,000 yen. Ganda ng forma. Parang battery yata to. Battery operated na bicycle. Dami pa mga ano. Ito maganda. Binili din. Ganda ng mga forma ng mga bikes dito sa ano, sa Japan talaga. Ang dami din dito ano, mabili mo ng mga accessories. Ayan, oh, ang ganda, oh, Yamaha na brand pala to. Yamaha. So how much this Yamaha brand? Crosscore RX 311,800 yen. So a little pricey this bicycle. Crosscore Shimano. So of course we are here in Japan, so they are using Japanese parts here. So original talaga to lahat. Kaya yung price mahal din siya. So ang gaganda ng mga ano, forma. So check tayo ng mga accessories. Marami dito ano, accessories na binibinta. Itong store na to. BIC camera. So silipin natin. Ito yung mga bag sa harap. Oh. May mga cover. Ayan. Dito mga helmets. Oh. Ayan oh, mga helmets. So magkano siya? Type R 3,900 yen. So, ang gaan niya. Daming helmets dito. Ito medyo mahal na to dito. Yan oh, 9,720 yen. Kabuto. So Japanese brand talaga to. So for protection to sa head. Yung mga mahilig sa bicycle dyan, maganda to, may helmet talaga. Ito hard to. Canvas Urban 6,580 yen. Boast your identity. Yan. So mga helmet, magaganda to. Klase itong ng mga helmet. Yung iba naka-box pa. Kabuto brand, Japan brand. So ganyan yung mga price, oh, 4,280. So ganito, parang wala yatang mura dito sa Japan. 5,980 yan. So yan, maganda yan, protection sa ano. Maganda to, orange, 9,980 yan. Ganda nyo. Ma-fold to siya, oh. Pag ganito na design, oh. See? Lift. So, yan. Pwede ma-fold yan. Check tayo ng iba mga accessories dito. Dami pang helmets. Oh. Ito mga ilaw. Front light, how much? So the price is 3,630 yen. So you can have different brands. You can see Japan. Lynx, 300, 4,080 yen. How much is this? Reflector, cat eye tight, 2,780. So you can have also reflector here. So these are the prices. So padlock, you can have this wire lock, 980 yen. So the price is okay. This is very solid type. I can see it's very nice
Good quality. So 60 centimeter, 1,070 yen. This one is very nice wire lock, 2,360. So these are the prices. Yeah, this one is very good quality. See? So you can have this lock number coded. It's 1,680 yen. See, there are so many bicycles here. So, how much is this? Oh, mahal din siya, oh. 4,510. Grabe naman to. Ganda ng kulay, oh. Camouflage. Kaso mahal. Pero magagandang quality talaga to. Grip. Ito, magkano tong grip na to? 2,860. Ang daming grip, oh. Cycle Pro handlebar grips, 1,380 yen. Ito naman mga chairs, magkano to sa Cycle Pro brand, 3,900 yen. So these are the price. Cycle Pro gel, how much? 3,690. Comfort, it's very nice design, this one. It's 4,270 yen. So you have cleaners here for chain spring, lubricant, 2,750 yen. This is chain cleaners. So what else do they have here? Tire tube. So there are a lot of tires here. Let's check. 26. Halos 26 ito. How much this price? 2,860 yen. 26 inches tire. Oh, what else? 27. How much is the 27? 3,380 yen. So this is the price of the tires, bicycle tires in Japan. So there are tubes also here. It's 1,610. Cycle tubes. So those who are using cycle tubes, there are so many here. This is a little cheaper one, 980 yen. So tubes. Okay. Ang dami dito mga bicycle na to. Mga accessories naman to. Maliliit na mga ayan, packets. Mga lagayan. Ito mga bricks, yung rubber na brick shoes set. How much sa Japan? 1,080 yen. So yan, sulit na sulit talaga. Anong tigas niya. Grabe yung condition na to. Ang ganda ng mga condition. Shimano brand, 1,750 yen. So yeah, mahal talaga siya. Japan brand kasi ito. Ito mga damit na ito. Shimano. 4,720. Shimano shirt. Bicycle shirt. Okay. Bicycle bike. Bag. Jotter brand. How much the price for this? Oh, very expensive. 17,600 yen. So it's not that cheap. It's very branded, good quality, but it's quite expensive. So
Let's check some bicycles here. Racer. Third bikes. How much? 75,800 yen. So, this one. You can see, they are all using Shimano brand. So, mahal talaga siya. Ganda ng mga design, no? Ito. Ganda ng bike na to. 55,800 yen. Marine. So you can see Shimano talaga yung mga mga ginagamit ng mga brand. Yan Shimano. Daming bicycle dito, grabe to na tindahan na to. BIC camera, ang daming sports dito na mga bicycles. Kung mahilig ka sa mga bikes, try to check out this store in Japan, guys. Ang daming brands nito. Ang ganda to, cute na design, pambata. Marine, 52,800 yen. Yan ang ganda ng design niya 24-inch bike. So yan guys, yung mga ang dami dito nga actually ma-check mo na mga bicycle. Ito pambata bro. 46,800 yen. Yan size 22 na bicycle. Ang bata to naman. Yan. Ang cute itong ang cute ng mga maliit na bike. Strider. Pero yung price 24,750 yan. Parang plastic lang siya. Pero mahal pa rin. Nasa Japan kasi tayo Iba yung price sa Japan. Pang Japan talaga na mga price. Quality naman nito. Super naman ganda ng quality nito. Dami dito Dami pa actually dyan. So yan guys, yung mga bicycles dito sa sa BIC camera. In case na maghanap kayo ng mga bicycle parts or bicycle talaga, try to check out this store also. Baka may makita ka dito na magustuhan mo na mabili. Daming mamachari bike. So actually ang dami pa doon sa loob. Ang laking store na to. Puro lang to bicycles So try to check out this area guys. Thank you for watching guys. Subscribe, like and share. Domo arigatou gozaimasu. Bye.